Nag-aantay tayo sa sinadjust na hari. Ano ba yun? Ano na kumakain ako dito? Hindi ako sumama. So ayun guys, dumating na. Wow! Get it guys, welcome back to my channel. Please like, share, and subscribe my channel. So ayun guys, welcome back to my channel. Nag-aantay tayo sa sa backpack na binili ko para sa drone. At ngayon, ipapakita ko sa inyo yung sinadjust na hari. Thank you pala kay Hari. So magpapasalamat ako sa kanya kasi nagsuggest sa akin na bumili ako ng safety backpack for my drone. Lahat na sa mga gadget, sa mga GoPro. Papakita ko yung buong video nito after nito. Guys, ito pala yung backpack na binili ko. So, napakaganda kasi ito yung sinadjust ni Hari na backpack. So, makikita nyo naman may waterproof at dustproof, dropproof. Pwede ka na itapon. Sana all. Hindi ko naman ito natapon kasi siyempre mahalaga to. So anyway, ito yung backpack. Napaganda, grabe. So papakita yung loob. Ito yan. So ito yung normal na loob. At saka safe na safe kasi makikita nyo yung thickness ng foam nasa gilid ng drone. So pakita ko yung buong view. Ito yung buong view. So ito naman buong view. So makikita nyo accessories ko dito, yung remote control, Type-C cable, battery. Yung tatlo na yung aking battery kasi mahal na mahal yung battery nito. Isang battery lang 100 plus na. So di pa afford. So anyway, ito naman yung lenses, yung propeller ng drone at saka yung cable for connecting to phone. So pero ito naman yung pinakamaganda sa loob. Yan yung buong buo. Tignan nyo naman, di ba? Kung gaano kaganda, gaano ka-safe yung drone mo. So nandyan yung apat na battery, controller, yung charger. So, charger connector at saka yung controller. Dalawang controller, pero isa lang yung aking controller. So anyway, dito sa kabila, dito yung battery charger hub. So, dalawa yung hub ko dito. So, yung isa, yung pang isang battery, pero may tatlong battery na i-charge. At saka may cable tayong extra. So, in case, di ba? Kung gusto mong madalian mag-charge, so i-charge mo talaga yung dalawang hub mo. Tsaka yung Air2S, yung drone, at saka yung RCN1 remote control. So, thank you for the DJI to remind me. Joke lang. So anyway, ito yung buo. So dito naman sa baba, dito yung battery charger. So comfortable siya guys. Tignan nyo, diba? May lock pa. Tapos dito sa kabila, masisafe mo talaga yung drone sa gamit mo. So mayroon naman may comfortable padded para hindi masyadong mainit. Tsaka waterproof hard shell yung sa labas kung
uulan gano'n. So anyway, so pwede mo naman lagyan ng lock gano'n. So ito yan, sideway, maliit lang, kasyang-kasya lang sa drone. So papakita ko mamaya pag dumating. Tara, so tignan nyo, napaganda. 6 hours later. So ayun guys, dumating na. Sana all. Dumating na yung box natin. So ito yung box. Dumating na yun. Nakaiintay ko. So hindi ko pa na-open yan. Ayan siya. Akala ko gas-gas, hindi pala. Plastic lang pala. So anyway, napakaganda, grabe. So anyway, tignan natin yung loob. Chichik lang tayo. So may siya, may lavender sachet. Chinese. Grabe. Tignan niyo. Ito yung sinasabi ko guys. Ito yung sinasabi ko. Ito dito ko ilalagay yung mga gamit. Ito ilalagay yung drone. Sana all. Siyempre. Drone tuloy. Dito ko ilalagay yung GoPro ko. Yung drone dito sa sides. So grabe. Tara, lagyan natin. Try natin lagay. So ayun guys, itong backpack, ito talaga yung lagayan ng drone ko, pero lalagyan natin dito para isahan na. Isahan na yung lagay. So, save the drone. Oh shit! Yung controller. Kasya. Pero mukhang ay, malaki to. Wow! Dito na lang. Mali. So. Safe na safe. So, taas yung battery. So, may isang battery dito. Pero isa nasa drone. Ayun, no? Ayun, no? So, kasyang-kasya. Kasyang-kasya. So, anyway. So, nalagay ko muna yung mga bakot natin. Yung ID natin. So, yung mga propeller na sabi ko. Kasi may extra kasi yung mga propeller. Ito yung originally. Yung original. Tapos, ito yung lenses na sinasabi ko. Lenses. So, ito may ilalagay ko dito. Extra. Pero syempre, hindi mawawala yung
Di ba wala natin yung papers na siyempre. Ayun, hawak yung silver. Papers, tapos ito yung cable na sinasabi ko. So anyway. Tapos ito yung extra state. So, dito yung si safe. So, ayun, guys. Yung charger, mamaya ko na lang ilalagay yun. Kasi, nandun sa backpack ko. So, ito yun. Safety. So, anyway, tara. Lalabas kami. Yung kapatid ko, nagmamadalin na. Ako na yung matagal. So, anyway, tara. Samahan nyo ako. So, samahan nyo kami. Mag-shopping. Tara. Don't you walk away. Harap! Hindi ko alam kanta nito eh. Kapatid ko ang bunso, pangatlo, ako. So, grabe yung music. Down in the room. Ang init-init na. Grabe yung heater. Grabe yung heater, init. Naka-jacket pa ako. Tara, see you. Ay shit, no? Ay, hindi na. Sayang. Papakit na yung mga road na yung nakikita dito. Kung ano meron na nakikita sa mga mata ko, papakit ako rin sila. Don't know what to say. A few inches later. So ayun guys, dito kami sa Lidl. Sa shopping. Yung kapatid ko. Sa yung sila. So, bibili muna kami pagkain. Nakugutom. Gutom sila. Siyempre ito na niya naman. Ang mura. Ang mura ng mga bread dito. 75 pence. Ang mura. Ito naman yung kap. Ito naman. 85p. 85p. Nice. So, nakabili yung dalawang bread. So, Ang Philippine na 95p. kebab is kanan. Okay lang. Yeah. Pili pa tayo. Papakita ko yung mga bilihin namin mamaya. Harapot ko na lang mamaya. Guys, magpapabili ako ng kapatid ko ng ganito. Nice. Babalik tayo ng bata. Tara, dito tayo si Harry. Harry Potter. Hindi si Harry ha. Hindi si Harry Tambo. si Harry Potter. Bumili sila. Bayan, 18. Bumili sila ng grinder. No. Ano bang magkuhan ka, maggulay? No more. Ano naman siya? Ano nang nataw to? Ang light truck. May mayonnaise. Ketchup. Okay lang na. Mohon pa, mohon naman. 149. Uy, tabangin ko ninyo ba?
何お前はもう死んでいる。Asa man? Asa man? Oh. Sapatos lagi. Lahit pa sapatos na eh. So ayun guys, iba rin yung sapatos na rin. Ayan. Uminom na tayo. Huwag ka nang magpakipo, sayawan mo na ako. Tatlong araw na tayong di nag-uusap, ni isa sa ating dalawa'y mabalak makiusap. Alam natin pareho tayo nagkulang, at nang tayo na rin patutunguhan. Ngayon bakit nga ba? Ngayon nagkita, nakalimutan na tila balak natin mag-ayos, pero sa ating nakasira, sa ating malumpong. Dahil dalawa'y maghiwalay at magkikita rin sa tamang panahon. At napapaisip na paano kung gano'n. So ayun guys, ito na yung mga boxing namin. So mamaya na magpakita sa pag-i-edit. So ito yung mga box na binili namin kanina. Bali? So ayan. Tawag ka ni Papa. Saan daw yung nilaban mo kanina? Damit niya. Ano ba yun? Ano ko mga ano dito? Hindi ako sumama, tanga. Yan o. Crazy time na. Wang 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 wang. So ayun guys, bigyan time tani. Ako naman una, akong commander! Ayun na nagbabox. Pwede po. Ang champagne. So ayan, mamaya papakita ko sa inyo yung mga iba-ibang gagawin. So mamaya rin, magluluto rin ako ng mga, pagkatapos ng pagluluto yung mama, magluluto ako ng tigyan nyo na lang mamaya. Pakita ko. So ayun guys, ito yung niluto ko gabi. Lutsipan. So hindi ko napakita to ng pagluluto. So ayun, maraming salamat. So yung caramel niya nasa likod mo. Ayun.